Your skin glow up start tonight, ready to chill and cleanse. It helps lock in moisture and improve the skin texture to nourish and protect the skin natural barrier. Hydrates and glowing skin. Small bottle. Pagkatapos, papaya facial cleanser, papaya extract with vitamin B3. 2 tablespoon. Dito nga gently improve skin complexion ang bigay na dala. Naglalaman na rin to ng niacinamide. Optional, pwedeng gumamit ng calamansi facial cleanser. Iba ang glowing lalo pag in-apply sa balat natin. Tumutulong mag-maintain sa skin natural moisture lalo sa barrier at maiiwasan ang prevents dryness. Sunflower oil, 1 teaspoon. Perfect itong kombinasyon na ating gagamitin. Ang toner tumutulong magbigay balance para sa balat natin sa oily skin. Acne prone, nag-i-improve ng skin tone at texture na mas mapoprotektahan ang balat sa wrinkles at aging. Binabalik nito sa moisture, stay hydrated ng ating balat. Ibabad lang ng 15 to 20 minutes. Kahit araw-araw gamitin ay pwedeng-pwede. Thanks for watching.